Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Ngayon ay mag-unbox tayo ng printer. Binili ko siya sa Lazada. 24 ko siya binili. Dumating siya hapon. September 15 ba kapon? Oh, 15. Pero ang maganda niyan, binigyan nila ako ng compensation na 250 guys. Para sa item na to. So, hindi na masama. Sa mga gusto mag-order nito, ito kasi Epson 3110, so 3-in-1 siya. Ito yung pinaka well-known. Halos sa lahat ng mga napag-canvasan ko is ito yung pinaka best-seller nila guys. Wow! So, tignan natin kung bakit siya best-seller. Excited na ako magbukas guys. So, simulan na natin. Huwag na natin patagalin. Guys, wala akong gunting. Nasa 7,000. 7,760 ata guys. Kasi malaki siya. Uy, meron silang sales invoice. So, in fairness sa kanila, nagbibigay sila ng sales invoice. PC chain supplier. Ito yung replacement ng L360. So, ang sinabi kasi ng kakilala ko is L360 yung sinadjust niya sa akin. So, nag-phase out na ata. Ito na yung kapalit. Siguro mas mataas yung kanyang in terms of sa technology siguro. Mas updated or mas high-tech siya. Returns, exchange, and cancellation will only be allowed if the items are in good condition and returned within 7 days from date of delivery. Cancellation fee of 2% will be charged. No return, no exchange for order basis items delivered within the agreed lead time. So, tama lang na i-open na natin para ma-check natin kung wala bang problema. Sabi nila kasama nila yung ink. Ayan. Uy. Ito yung installer niya. Para dun sa software din. Meron siyang manual. Ay! Oh no! So, hindi pa naman siya na-open. So, wala naman sigurong defecto. Ayun o. Halatang hindi pa siya na-open guys. Ano to? Oh, ito yung free na ink. Speed. Ay, ang gaan niya guys. So, power source. Ayun. Magaan lang siya guys. As in. Ayan. Ayan guys, so lalagyan na natin ng ink. Yung instruction nandito sa kanyang manual. And itatry kong ilagay ngayon. Ayan. Tanggalin natin yung tag dito. Ayan. Ayun. Lagay naman dito kung black siya. Black, yellow, magenta, cyan. Genuine talaga siya na kung na Epson ink. Kapag hindi daw genuine, kung hindi original yung gagamitin, is may chance na ma-damage yung ating printer. I-open nyo na naka-taas. And, lagay nyo na. I-open natin. Ganun. Ganyan siya. So, dapat itatama nyo dun. Okay. Ayan. Yan. Ayan, ayan nyo lang siya. Ayan nyo lang siya na tumulo. Ayan, nakikita nyo naman. Automatic daw siyang mag-i-stop eh.
Sabihin niya daw. Ano? Basta mag-i-stop. What? Ayan. Wala na siyang tunog, guys. So, puno na siya. Hindi niya din pwedeng i-squeeze ito, guys. Itong bottle. Itong bottle, hindi niya pwedeng i-squeeze. Yan. So, ganyan lang siya. Kapag na-reach na niya yung last na kwan dun, is automatic mag-i-stop siya, guys. So, yan. Tanggalin na natin. Paano ba tanggalin? So, igaganon lang natin. Yan. Yan, ganon. Meron pang natira, guys. Pero konti na lang. Konti na lang, guys. Yan, naririnig nyo. Konti na lang yan. And, pupush natin. Gamit yan. Ayan. Push natin, guys. Yan. Yan naman yung yellow. So, dyan na kailangan ng gunting kasi meron siyang tear here. Charot. Yan, ulit natin. Ayan. Tapos nagkamali ako ng lagay. Guys, huwag kayong magkakamali sa paglagay ng kulay kasi malilito yung ating printer. Iba mamaya yung kakalabasan ng imbes na kulay red sana. Ganun. O yan, pag hindi na tumutunog, tanggalin na ulit. Dahan-dahan lang sa pagtanggal, pag-angat, guys. Kasi baka mag-leak. Ayan. So, meron siyang ganun dun. Meron siyang ganun. Saka lang siya mag-open pag natusok. Okay? Ayan yung sinasabi ko. Okay, lagyan na natin ulit. Bawal magkamali, guys. Always remember. Bawal magkamali. Nahirapan mag-focus si baby. Oh, no! So, i-close natin. Ayan. Next is this one. Ayan. So, tapos na. Dahil lang sa pag-angat. Baka ma-squeeze nyo, guys. Ayan. And ito, Saiyan. Ayan. Si Super Saiyan. Ayan, mag-Super Saiyan ka na. LOL! Ayan. Pakita ko sa inyo yung tumutunog. Meron pang naiwan, guys. Ayan. So, ito yung cord niya. Ayan, guys. Oh, galing. Never been touched. Ayan. Virgin, guys. Ayan. Brown up ba naman?